Ha? Alo, ang sakit. Ba't ganun? Dahan lang ha, baka mga ano. Tagilid mo na. Dito. Aray, nakatawa ako. Aray, sakit na likod ko. Nangawa ko, gibilin ko. Kasi sabi niya, lakas ko rin mag-massage. Hindi ko rin mag-ano, para sa akin. Hindi ba ito, lakas mo mag-ano? Hindi. Ibang mag-ano. Aray! Ang lakas! Ay, nagulat ako din. Baba ka dyan, baba. Babaan mo na. Tagilid mo. Lakas ang tunog ah. Ang lakas, ba't? Pero parang hindi ako nakahinga dun. Sumakit yung dito ko. So dito, so. Sumakit din yung ulo ko. Ayun. Dito siya tumunod. Oo. Yan dyan. Yung likod ko nga. Sa likod. Oo, sakit ako rin dito. Baba. Parang nagka-stiffness ako. Dami nun. Dami tunog. Hindi ta. Dito. Grabe yung mga tunog na parang... Ito yung masakit. Sipa. Relax lang. Ayun. Dito nga, masakit mo pa rin natin. Aray, ang sakit. Aray, yung ugat ko naipit. Aray! Wala, sakit. Tigas ang ulo mo. Makita ka sa video, ginagaya yung ulo ko. Ginagaya mo, brutal. Si Justin, ito po. Aray! Aray! Ma! Sakit. Sakit, Jess. Ayan, pag inigat. Aray! Ayun, tulog. Pinatunog ko niya. Hindi, may isa pa talaga dito sa likod Ito. ko. Taas. Anong gagawin? Yun. Aray! Hawa kami tayo mo. Wala Mo. Isa pa. dito. Matot lang daw sabi ni Diyos. Teka lang. Ano ba yun? Pinukontra mo eh. Nibo ko kasi sakit.
Na. Masakit pa din yung likod ko. Dito na pa. Hindi na yun dyan. Siguro sa kamay lang. Ganun ko lang. Oo. Parang nagka-ikit-ikit. Sabi dyan, sige. Ayan, ayan. Isip. Dito naman. Dito naman, ma. Dito niya. Ano Dito niya. yun? Kaya pa. Masakit talaga ng likod siya. Sabi dyan. Ang dami na to. Pero yung likod talaga yung dinawala ko. Yeah. Ito si Jess ng massage. Sige, ano din. Nakap. Dito niya. Kiliti. Ang kiliti. Okay. Kami. Kamay mo, diretso mo. Mama, masip. Haircut. Sabi ko, Jess, naipit mo na. Dapa. Ayan, dito. Dito niya. Okay. Saan dyan? Saan? Sige, Jess, massage yun. Ang galing din mo, Jess, massage yun. Dahil gaya din. May future ka rin. Ipa, ganito oh. Ipa. Semua apa? Nih. Ano? Tumalog. Gaya ka, ma. Ito na lang yung likod, dito mabuhat. Aray, ang sakit. Jess, alis! Ito na. Tumunog siya. Maraming tumunog, no? Hindi ka nang tatanggal niya. Right. Tayo mo ko, Jess. Jess, tayo mo ko. Tayo, umilain mo.